Di ba? Lakmen eh. Very good. Taka ka niya na eh. Tigdo ka. Ang tigdo? Siyempre. Tigdo ah. Oo, pwede ka. Look. Look. Yan ba kaya? Good. Very good. Yan. Yan. Sige ba? Pila na? 5. Very good. Lima patalastas yun. Wow. Kaya papatrastas. Oh. Bami ka yan. Very good. So, hindi po na dinidevelop natin yung kanyang lower back as well as yung kanyang lower limbs o tinatawag na femoris. Ayan, yung hamstring niya at saka yung kanyang patela, kanyang tuhod. So, para magkaroon siya ng pagganda sa kanyang paglalakad. So, we make another session, another sets. Bap, ne? Okay, are you ready? Ba? Hindi mga galaw ng mga paa niya. Ayan. Sige ba? Position. Push. Okay. Relax. Iba po. 5. Sige. Ready. 1, 2, 3, 4. Last one. 5. Tayo. Relax. Loko pa. Last one. Tapos tangka ka niya na eh. Tapapaldak na eh. Last ka pa ka niyan. Ayos ka na ba? Nil-exhale na eh. Sige. Ready. For third sets. Push. Yun po. Dati po, hindi siya makatayo ng ganyan. So, ngayon po, talagang great improvement. So, papraksa natin kanyang lower limb, lower back. At kasi maliliit yung mga muscle niya sa lower limb niya. Kailangan natin palakasin. Sige ba? Pitang kaya ba? So, this our 3 sets. Yan. So, 1. Po tayo. Yan. 2. Ba, bilis siya. 3. 4. 5. Bonus shot. Isa pa. 6. Bonus. Inhale, exhale. Okay, relax. Kala ba? Yan. Yung next mo, yung marching mo naman. Gumaganong-ganong ka. Yan ang last mo. Wala ka pa. Then exhale. Malakas din pa mo, no? Oh? Diba? Bali, position. Straight body na. So, ready? Aim, hawak. Matching na kanyang ka. Push! Relax ka mo. Nambitis mo kanyan. Yan, very good. Yan, very good.
Nice. Metong. Yan. Tagal na yan pala. Ba? Ang mapapasin niyo pa mga subscribers, likers, malaki na yung akbang ni Apong Jose. Yan. Thank you, Lord. Sabi mo. Thank you, Lord. Salamat kay Apong Gino ba? Sige, takbang. Isang na. Sige. Yan, kabila. Yan, alternate. Yan naman. Malaki na yung akbang mo, ha? Very good. Yung alternate Bob yung ganun Bob. Yan. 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 Masanay ka lumakad. Very good. Oh, metong talan mo. Metong talan. Magyo. Luka pa. Very good. Last na mo ulit. Ang tatalan metong na eh. Saitig doon eh. Di ba? Saitig do. Messi ka niya ba? So, lumakas na po yung kanyang So, ayun sa aking observation na-improve mo yung kanyang lower limb. So, naiangat niya na dahan-dahan. Kailangan talaga siya imbalance niya ma-improve natin. Tayo na walang hawak, yun ang ating target dito kay Apong Jose. So, subukan ko yung tayo na isang kamay. Diba? Bob, minsan nga Bob, testing mo yung walang hawak ka minsan. Isang lang. Pagkaalanganin ka, hawakan mo agad. Sige ba? Tayo ka ng balancing. Yung hawak kamay mo pero nakagano ng Bob, nakaangat yung kamay mo. Angat mo na parehas para pag-alanganin ka, hawak mo ha. Try mo. Para malaman natin yung balancing mo kung okay na. Sige ba? Push! Okay. Napakadiretso yung tao mo niya, balancing mo. Magamitin mo itong power mo ha. Okay, metong pa. Uy, metong. Uli, subok na mo nga lantalan ng dua. Pero makakanyang ka mo, makaangatla mo. Subsub ka pa? O, metong mong gamat. Yan. Angat mo yan. Yan, depression. Wah. Ne? Ini. So, ini, tindi presya. May angat. Pero lako memo. Ala ko me. Ay, hindi ako ganyan. Pero may angat. O, sige. Pasibayo. Oo, sige. Lako memo. May angat na. O, sige. Tamasana yung metong mong gamat. Sige. Yan. So, may problema isa nating kamay niya. Papatanggal ko lang yung kamay niya. Sige. Balance ka pa. Yan. Bitis mo. Diretso mo yung bitis mo. Yan. Kasi makakanyan na eh. Tapos makakanyan na ba po? Hindi mo sabihin makakanyan yung bitis. Makakanyan ka. Makanano ka. Tapos makakanyan no? Makakanyan na makapiyasala. Yan. Diretso ka niyan. Alam ko may meto magamat. Alam ko may mo. Yan. Magkanyan ka mo. Yan. Ay. May pasok ko may magamat. Hindi yung masikan yun. Masikan niya yan. Oo, dapat. Baligtad eh. Baliktad yan. Oy, lako may ni. Wala ko may. Oo. O masikan niya yan. Masikan yung gamat mo ken kay control. Ne. O sige, atis balo tayo. So ito po yung niya, yung aming exercises. Sige ba? Ulo ka pa ba? Wala pa. Wah. Ito na mo kanyang tigdo na mo. Sobra yan. Aliya, tigdo mo. Sob. Sige, magbalik na ka. Masikan yung kaya mo. Ini mo masikan. Pero yung problema mo ini, may angat, ne. Hindi, ayaw matini. Wow. Hindi natin yung May ka-diferensya. pati nga nung May- kasi hindi ka nakalali. May nano wari yan, may nano yan. Pati kung mukha ng geto, Ali, may nano yan. ala. May stock ya mo, may stock up. Wow, sige. Stock ko ay yan kasi tayo. Dati, buga ko din, tatas ko po mga yan. Oo. Hindi nga yung, aray ako geto. Sali-sila pa. May CP. Oh, tas may pang adong gamat. Adong gamat tas may. Dali, tang kanyan. Adong gamat.
Talamin ka mo, talamin. Talamin ka mo. Tas me. Sopa me, diretso me. Okay, push. Payangat. Yan. Baba me. Kasi yung doktor kasi pakayan mo, okay. Tas me, sabayo. Sopa me. Panya no. Yan. Patsabak gawa mo yan eh. Ikaw ang demon eh. Wow. Yan sa sawang gawan. Hanggang makaya. Oh. Buburo. Wow, inakabisan ng bakad. Tigdo. Betong na mo. O, sige, tito ko metong. Tigdo mo. Last one. Tsaka tayo na mag-final. So, ito po yung kanyang last. Yung tatayo po siya na matagal. Bibilang natin siya ng mga at least 1 minute. Yan. O, yan. Mga yan, o. Good position niya. O, tara buntok. Metong mo, hininin yung panala mo. Sige, yan mo. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Oh, 30 seconds. Good. Ay, sabab. Nung 30 seconds, makatikdo ka mo itong gamat, makatikdo ka double as much. Bukas ka niyan, Bap. Maglambat ka. Okay? Si Bap. Kita na ka, Bap. Kaya mo na yung ultrata mo. Lose mo na yan. Yan. Tambitis mo, gamitin mo ganyan. So, this all, folks, our therapy for today. Together with Apo Jose, Naksina. So, yung ginawa na yung major ngayon, yung kanang stretching. So, tatapos lang po ng massage niya, as well as digital therapy. Yan. Sige ba, gamitin mo yan. So, ginagamit niya yung mga pa niya, nagagalaw-galaw niya na yun. Kapasin niya po. Ayan o. Oh. Ayan, sabihan ko. Oh. Ang lubuan ko na eh. Anong baretang kami? Umal ka? Oo. Agyo mo? Kaya mo nga ba kita? Woo! Yan. So this is the improve of therapist kasi nagagawa niya na yung mga nagagawa niya kahit mag-isa siya. Like pagtayo, naka-wheelchair na siya, at paano nakakatulong na rin siya. Ninahirapan yung mga tao nagbabantay sa kanya. Dati kasi pag babangon si Mang Jose, matawag po ng tulong, hindi na. So malaking bagay na yung improvement niya nagagawa ngayon. Basta muli po, so this is our therapy for today. Nanong yan ni Bap? December 11. Wow. So December 11, 2024, ngayon po ay Merkulis po ng araw. Malapit ng Pasko ni Mang Jose. Let's go. Oh. God bless.